Gagawa ako ng ano guys, chocolate cake. So I'm gonna use 1 3/4 cups all-purpose. Ito siya. 1 cup. 1 3/4 siya. Yan. And 2 cups white sugar. So instead of 2 cups, 1.5 na yung ano ko. Gagawin ko kasi 2 cups. Sobrang ano siya. Or 1 cup. Or 1 1/4 na lang. Kasi 2 cups sobrang tamis niyan. Iko naman yung sobrang matamis. Tapos 3/4 cups unsweetened cocoa powder. Ito yung cocoa powder ko. Ilahat ko na to siya. Wala na. Tapos 1.5 teaspoon of baking soda. 1.5. Ito pala yung ano ko. Ba yan? Baking soda. And 1 teaspoon salt. Morton salt. 1 teaspoon. And halo-haloin natin. 2 eggs. 2 eggs. Yan. Shoot. One cup milk. Ano ba yun? Saan na ba yung cup? One cup milk. Lagay mo lang dyan. 2 teaspoon of vanilla extract. Tansya mo lang. And ano muna natin to bago lagay yung boiling water. Tapos ito, ano siya, mainit na tubig, 1 cup lang siya.
Nakalimutan ko yung oil. Half cup na vegetable oil. Tapos ito, lalagyan ko siya ng sour cream. Pampalambot. Ano lang yata yun. 2 tablespoon. Sour cream. Ito lang gamit ko panghalo kasi tinatamad ako hugas ng sa sa machine. Tapos dito din kasi nadadalian ako. Madali lang siya, guys. Tapos, ito yung pan na gagamitin ko. Isprayan mo lang. Tapos, sprinkle ka ng flour. Para hindi siya dumikit. Yan yung turo sa akin ng husband ko. Dati kasi yung chef. Nung kabataan niya. Pero ngayon hindi na siya nagluluto. Ako na lagi. Yun, guys. Para siya lagi ko na itong ginagamit. Minsan memorize ko na, minsan naman kalimutan ko. So ayun.